Itong pag-boycott ng mga Chinese products, agree ako dyan mga bay. Pero huwag niyong iliteral at i-generalize at huwag niyo kaming susumbatan na pro-US kami. Kayo talaga mga China boy, ang hilig niyong talagang mangbudol ng mga argumento. Pari-pareho lang naman ang US at China Puro demonyo at magaling mang-brainwash. This time eventually, sa nangyayari dyan sa West Philippine Sea, mas demonyo pa tong China kaysa US, tapos binabaluktot pa to sa ibang mga China boy na mas mabuti pa raw tong winner cannon tayo kaysa mga warlords ng US na ginagamit at pinagsabong ang ibang bansa sa digmaan upang hindi umunlad. Totoo naman yan pero itong ginawa ng China, ganun din naman ang ginagawa nila. Literal pa nga tayong pinagsabong lahat ng mga Filipino. Pati nga kultura natin, binibrainwash tayo. Mantakin nyo, meron na tayong Happy New Year sa January. Tapos meron pa tayong Kunghay Patchoy ng China, isinisingit sa February. Pati kultura natin, na brainwash na tayo sa mga Western. Itong selebrasyon ng China, nakisingit din sa pagbibrainwash. Hindi lang mga Western oligarch ang nagpasok ng mga mitolohiya at superstitious belief dito. Pati ang China, ganun din. Parang ginawa tayong gago. Yun ang ibig kong sabihin, na pwede nating dahan-dahan nating i-boycott yan sa ating mga kaisipan at doon sa mga transaksyon ng mga Chinese investors. Pwede din i-boycott yan. Meron namang Japan yung Korea at iba pang bansa, di yun ang ipapalit natin. Yung sa agrikultura, nakatulong din naman ang China. Pero nandoon din naman ang Vietnam, Thailand, India at iba pang bansa. Di yun muna ang i-prioritize natin sa pag-i-import. Ang punto ko dito na pang last chance lang itong China sa pag-i-import ng kung ano-ano. Gaya ng produkto sa agrikultura, teknolohiya at kung ano-ano pa. At saka yung joint oil exploration dyan sa West Philippine Sea, sana umpisahan na yan ng ating bansa na makipag-ugnayan tayo sa France, Australia, Germany at ibang bansa. Huwag sa US at China. Ganun lang yun. Kayo talaga ang dilaw ng pangungutak nyo. Nahala sige, hanggang dito na lang rock and roll na tong tanan mga bay.